Magkano ang ganyan? Tatlo 20. 3.20. Ano po yan? Pugo? Magkano pong ganyan? 80. 18? Apat. Tatlong piraso. Ano po yan, ate? Saging, sir. Saging. Magkano yung ganyan? 10. 10. Saging na ano? Ay, may breadcrumbs. Mashallah. Pang masarap ito. So, first time ko nakakita nito sa Cagayan, walang ganito. Ano po ito, Nay? Pakol. Kakaiba, oh. Pakol, malakit siya dyan, parang baybayin. Ay, bibingka na violet? Violet siya? Puto yan siya. Puto. Puto. Yung may flavor. Ah, Yung gatas. may palaman siya.